Maligayang pagbabalik sa aking YouTube channel. In this video, ituturo ko sa inyo ang tamang paggamit ng lapis para sa skin tone. Maraming klase ng lapis ang pwede nating gamitin, pero this time Staedtler ang gagamitin ko, dahil ito lang ang lapis na meron ako. Ang Staedtler ay merong iba't ibang grade ng pencil, 9H hanggang 12B, but sa ngayon ito lang ang grade ng pencil na meron ako. Meron akong 6H, nagkamali lang ang naibigay sa akin ng tindera, hindi ko rin napansin, useless lang din naman ito sa akin kasi hindi ko naman nagagamit. HB, 2B, 2B black, 4B, 4B black, 6B black, 7B and 8B, ayan lang ang lapis na madalas kong gamitin sa mga portrait na ginagawa ko. Para sa mga beginners, mas magandang bumili lang din kayo ng lapis na kakailanganin nyo, dahil hindi naman natin kailangan magkaroon ng lahat ng grade ng lapis. Alam kong iba-iba tayo ng paghawak ng lapis, at iba-iba din ang style natin sa paggamit ng lapis. Ito ang mga sample sa maling paggamit ng lapis. Ito ang tinatawag na, basta lang makapag-shade o uneven. Ito naman ang shade na sobrang diin gumamit ng lapis. Ganito ang tamang paghawak sa lapis. Sa dulo ng lapis ako humahawak para maganda ang shading at kailangan nakapahiga ang lapis para hindi makita ang stroke. Kailangan dahan-dahan lang sa pag-apply lalo't gusto natin ma-achieve ang smooth skin tone. Hayaan mong ang bigat lang ng lapis ang lumapat sa papel. From light to dark naman ang process pag lapis ang gagamitin pang skin tone. Shout out sa inyo mga idol, ito na ang tutorial na hinihintay nyo. Ngayon pumunta tayo sa gradient. Ano nga ba ang meron sa gradient? Ang gradient ay isang paraan para matuto tayong magtansya o gamitin sa tama ang lapis para makapag-blend tayo ng magandang shading. Mas maganda itong practicein gamit ang iba't ibang grade ng lapis para hindi kayo mahirapan kung gusto nyo rin gumawa ng pure graphite skin tone sa paggawa ng portrait. Dito mapupunta sa gradient ang kung paano natin magagawa ng maayos ang skin tone, kung paano magbi-blend ang dark to light skin tone. Lagi niyong tatandaan na kapag lapis ang gagamitin natin sa pag-skin tone, make sure na lagi itong matulis para hindi magkaroon ng bilog-bilog na skin tone at para mas makinis at pantay ang shading na magagawa natin. Dahan-dahan lang sa pag-apply para mas magawa natin ng maayos ang skin tone. Mas maganda kung pag-aaralan natin gamitin ang isang lapis sa pag-shading, sa ganung paraan mas matututo tayong mas maging magaan ang paghawak natin sa lapis. Para malaman natin kung paano ang tamang pagdiin ng lapis, mas matututo tayong kontrolin ito para sa mas magandang blending. Ito ang 5 teknik na pwede nyong gamitin sa pag-apply ng lapis para sa skin tone. Una na dito ang hatching. Madalas ko rin itong ginagamit sa paggawa ng skin tone. Cross-hatching, ito ang kadalasang ginagamit na style ng mga nagdo-drawing gamit ang ballpen. Rendering, common na style ito para sa mga artist lalo pag gustong pantayin ang skin tone. Smudging, ito ang style na ginagamitan ng blending tools para makalat ang ginawang shading gamit ang lapis. Scribble, ito rin madalas natin makikita sa mga nagpa-fast sketch gamit ang ballpen. Ayan lamang ang style na pwede natin magamit sa pag-shading gamit ang lapis, common na ginagamit ng mga artist, hatching, rendering, and smudging. Ito kasi ang pinakamadaling paraan para ma-apply ang magandang shading ng lapis. Dumako tayo dito, kung ano nga ba ang magandang gamitin sa pag-smudge ng lapis. Dito gumamit ako ng 2B black para shadean ito, pare-parehas lamang ang pressure na in-apply ko sa pag-shade nito. Habang nag-shade ako gusto ko lang ipakita ang ilan sa mga nagawa kong drawing, na ginamitan ko ng lapis para sa skin tone. Kuya Ricky, saan nga ba maganda mag-drawing gamit ang lapis? At anong papel? Magandang tanong. Madami na akong nagamit na papel, kabilang na dito ang Vellum Board Orange Brand, Canson Sketchpad, Berkeley Sketchpad at iba pa. Maganda ang mga papel na nagamit ko. Advice ko lang na kung gusto nyo na mas maganda ang shading ng lapis, mas maganda kung sa rough surface ng papel kayo mag-drawing, kagaya ng Canson, Berkeley, at sa likod ng vellum board,
mas makapit ang lapis kapag sa rough surface kayo nag-drawing. Maganda din gamitin ang lapis kung imimix nyo sa charcoal powder, mas maganda ang texture ng skin tone, mas nagiging realistic ang drawing. Kuya Ricky, ano ang pagkakaiba ng lapis na blue at lapis na black ng Staedtler? Yan ang paulit-ulit na tanong sa akin, kung ano daw ang pagkakaiba ng Staedtler Blue sa Staedtler Black. Ang Staedtler Blue makintab at madulas siya lalo kung sa smooth surface ng papel kayo mag-drawing. Ang Black Staedtler naman ay medyo may pagka-waxy, maitim siya totally and makapit ang graphite niya, mapa-smooth or rough surface ang papel. Kuya Ricky, pwede bang ipagpatong ang dalawa kapag gagawa ng skin tone? Oo pwede, pero kailangan mo pa rin pag-aralan, lalo sa blending ng dalawa, baka kasi gumamit ka ng Staedtler Blue at madiinan mo ang pag-apply, mahihirapan kumapit ang Staedtler na black, kaya dapat magaan lang ang paghagod mo sa lapis para mamix mo sila ng maayos, para kumapit pa rin ang graphite sa ginagawa mong skin tone. Bumalik na tayo dito, ano nga ba ang maganda pang blend sa lapis? Meron akong 4 na pang blend sa lapis. Una, makeup brush, blending stamp, tissue at bulak. Ito ang 4 na karaniwang ginagamit sa pag-blend. Unahin na natin ang brush, karamihan ito ang ginagawang pang-blend sa lapis, mas okay ito kung texture ang gusto mong ma-achieve na skin tone. Blending stamp, maganda ito gamitin kapag small details lang ang i-blend mo, hindi kasi siya maganda kung ipang-blend mo sa malawak na area. Tissue, maganda ito pang-blend sa graphite, na bi-blend niya ng maayos ang graphite. Ito rin ang ginagamit ko sa pag-blend kapag nag-pure graphite drawing ako. Bulak o cotton, maganda rin ito pang-blend sa graphite, sa totoo lang ito ang pinakamagandang pang-blend na nagamit ko kapag nag-skin tone ako gamit ang lapis. I hope na nag-enjoy at may natutunan ka. Hanggang dito na lamang ang aking tutorial, huwag mong kakalimutang mag-like, share and subscribe. Hanggang sa muli, paalam!